Kaya mo kayang lumabas, mahal? Dead end. Ito. Ilang minutes kaya ang kaya namin para makalabas dito sa maze? Dead end again. Labas yan. Parang dyan tayo kanina. Di ba? Two minutes na. Parang dito sa kabila, mahal. Huwag ka dyan. Dyan ba? Parang natapos tayo kanina dyan. Dead end. Ah, hindi pa pala. Hindi, dito tayo kanina. Hindi ba? Oh. Yay! Nakalabas. 4 minutes. Almost 4 minutes. Yay! Congrats!